8 Common Excuses Why Filipinos Have No Savings. Hello everyone, this is Roan Celis Capistrano of 1 Million Club. Bakit pa konti lang ang Pinoy na nag-iipon? Pag-usapan natin ang common excuses ng mga Pinoy. Sabi nga ni Jim Rohn, stay away from the 97%. Don't use their excuses. First, saving money is not my priority. Pagsweldo, karamihan hindi priority ang mag-ipon. Ito yung common excuses. Malapit na enrollment, yun ang pinag-iipunan ko. Uunahin ko pagbayad ng bills, di naman pwedeng maputulan kami ng kuryente. Ikakasal na ako eh, yun ang priority ko. Wala naman masama na i-prioritize natin ang enrollment, bills at kasal. Pero napapansin mo ba na lagi ka nalang busy? Kasi nakakalimutan natin ang isang bagay, ang magplano. Kagaya ng paggawa ng financial plan. Sample ng financial plan, ang paglista ng mga expenses mo. Dito mo makikita na kulang pala sweldo ko o sakto lang pala. Saving money starts with a decision. Hindi yan basta mangyayari. Dapat intentional at sa simula mahirap gawin. Bakit ba kailangan mo mag-save? Simple reason lang, for peace of mind. Ang hirap kasi na mapunta ka sa sitwasyon na lubog ka sa utang or lagi kang kapos sa pera. Gigising ka sa umaga, ang unang tanong mo sa sarili mo, saan ako kukuha ng pambayad sa tuition fee ng anak ko? Kanino ako mangungutang? May mga magpapautang pa kaya sa akin? So make sure may financial plan ka. Kasi kung wala kang plano, lagi kang busy. Busy sa trabaho para kumita at busy sa pag-o-overtime para may pambayad ng tuition. Second, I'm still young and I want to enjoy life. Pag single, mas priority mag-shopping sa mall, kumain sa labas, mag-travel kaysa mag-ipon. Kung single ka, di ka nakakaipon, makakaipon ka kaya kung married ka na? Pag may pamilya ka na kasi, mas malaki gastos mo. May mga anak ka na umaasa sa'yo. Kaya sabi nga, the best time to save is when you are single. Third, I have a great career. Akala natin habang buhay, okay ang career natin. Alam mo bang sa panahon ngayon, kahit manager tinatanggal sa company? Di habang buhay, bata ka at maganda ang career mo. Kaya kung maganda career mo ngayon, mas dapat na mag-save ka dahil mas malaki sweldo mo. Parang sa artista lang, huwag mong hayaang pagsikat ka lang may pera. Paglaos ka na, hirap ka na. Fourth, I have debts to pay. Pag may utang tayo, parang nasa isip natin na ang hirap ng makaalis. Kung may utang ka, mas dapat na may reason ka kung bakit i-target mo na makapag-ipon ka. Dahil kung lagi kang may utang, malaki ang nawawala sa income mo dahil may interest ka pang binabayaran. Fifth, I will start when I get a salary increase. Alam mo ba na pag tumaas income ng isang tao, tumataas din ang gastos niya? Saving is a habit. So kung maliit pa lang sweldo mo, nakakapag-ipon ka na, pag lumaki sweldo mo, dala mo na yung habit na yon. Huwag mong antayin na lumaki sweldo mo, kasi unang-una, wala pa naman nagpapasweldo ng sobra-sobra. Sixth, I have a credit card. Yung iba ginawa ng wallet ang credit card limit nila. Kaya kung may gastos, credit card ang ginagamit. Okay lang gumamit ng credit card kung discipline ka na. Meaning, babayaran mo din lahat ng bill mo pag dumating. Huwag gawing emergency fund ang credit card at tandaan na malaki ang interest dito pag di ka nakakabayad. 3.5% per month or 42% per year. 7. My spouse is an OFW. We are secure. Unfortunately, kahit malaki pa kinikita ng asawa mong OFW, kung malaki din gumastos ang pamilya, walang naiipon. Ang problema dito, paano kung mag-end ang contract ng asawa mo? Or paano kung may mangyari sa asawa mo? Or magkasakit siya? Kaya importante ang may ipon. Kasi kung may naipon, kung mawalan man ng work ang asawa mo, may pampuhunan kayo sa negosyo. 8. My children will take care of me when I get old. Di mo pwedeng asahan mga anak mo sa pagtanda mo. Kasi may sarili na silang responsibility at pwedeng sila mismo kapos din sa pera. To summarize what I have discussed in this video, 8 common excuses why Filipinos have no savings. First, saving money is not my priority. Second, I'm still young and I want to enjoy life. Third, I have a great career. Fourth, I have debts to pay. Fifth, I will start when I get a salary increase. Sixth, I have a credit card.
7. My spouse is an OFW. We are secure. And lastly, my children will take care of me when I get old. Again, stay away from the 97%. Don't use their excuses. Kaya kung wala ka pang ipon, it's time to take action. Do you want to improve your financial situation? First step is to educate yourself. We are conducting free practical money management and investment strategies in Makati and Cebu. For those located in other provinces and outside the Philippines, we are conducting webinar. 1 Million Club is here to help you. Please visit www.1millionclub.com and please subscribe if you like this video and if you want to learn more about investments. You may also email me at roan@1millionclub.com. Thank you for watching this video.